green grass of the parade ground. That's Christmas in Clark. Attorney, paano po pinaghahandaan ng Clark ang holiday season? Ang Ang holiday season. one, of course, we have to make sure that our grass are trimmed. The grass is trimmed everywhere. We have to make sure that we have all the symbols of Christmas. And most of all, is a call to all people, to the people of Clark, the people of Pampanga, that Christmas is remembering and be grateful for all the things that we have received for the entire year, years before, and the coming years. Attorney, last question na lang po. Ano pong wish nyo this holiday season? Ano pong? Ano pong wish nyo this holiday season? Ako? Ang hirap nun. Pero ang ating wish, peace in our hearts and gratitude to all the people. Let's count our blessings. Of course, Mr. Fishlin, I was looking for you earlier. OIC of EVA Air. Siguro mamaya may raffle. Of course, Mr. York Wu, the officer in charge of Starlux Airlines. Vice President for Security, General Lina Sarmiento. General yan ha, General yan. Ingat kayo. Of course, the manager of our tourism division, Miss Len Lorenzo, the lady in white. Of course, we have Ian with us, Ian of our tourism. We have the head of our communication division, the manager, Mrs. Trud Aguinaldo. The others from, we have Sora here with us from my office, and of course Boron, and of course our favorite friend, nasan ba yun? Where are you, Maricar? Maricar, our favorite Maricar Miranda, good evening. And of course, our friends from the media who I always say, my dabarkads, mga barkada ko. So, and to all of you, good evening. Tonight, of course, we're going to light up the Christmas tree. Something that we always do every year, but something that we always come for with excitement. Because what is it just a matter of lighting a Christmas tree? It is really lighting. It is really the light of hope for each one of us. We were just through some typhoons, but we should be very thankful that we were not actually affected, because no less than the mountains spared us and protected all of us. And I think we have to always remember that we must be able and always take care of the environment. It is a proof that when we take care of our environment, then the environment takes care of us. There is no better proof than the last typhoon when we were spared from the devastation. And of course, here in Clark, the partnership between the locators, the private sector, the investors, and the Clark Development Corporation, and all of the government offices, actually this kind of partnership has brought a lot of synergy here. And in fact, because of this kind of synergy, Clark has been named as Asia's leading MICE destination in all of Asia. That's in all of Asia,
not just the Philippines. This is not just an accomplishment of Clark Development Corporation. This is an accomplishment of the other sectors of government, and most especially, it is the support and the partnership with the private sector. Midori is one. And for that, we really appreciate your support. And of course, we always have the carriers of good news, our friends from the media. So with all of this, let's keep the hospitality spirit in Clark alive. And Midori, thank you very much for being very active in the community. So let's keep creating moments that bring people together. And masayang Pasko kay Kayungan. Tama ba? Parang mali. Parang mali yung punto ko. But at any rate, I've been trying. Merry Christmas and a Happy New Year. Magandang gabi po. And of course, to our very meek general, no? Magandang gabi. And of course, to our guests, valued guests who were formally introduced a while ago by Attorney De Venadera, ladies and gentlemen, our media friends, mabuhay! Ay, parang kulang ng training ng FBSE. Mabuhay! Ayan. Tonight's theme is Crystal Wonderland, Crystal Town Pure, and Crystal Wonderland, Crystal Town, and Pure Wonderland. So there was a clipping of the statement put together, no? We are all gathered tonight, of course, for Midori's Christmas tree lighting ceremony. And we stand before a radiant symbol of hope, our Crystal Wonderland, a vision for Crystal Town and Pure Wonderland. This theme speaks of beauty and elegance. It is a gentle nudge of what Christmas truly represents. Clarity, purity of intention, and the light that guides us through uncertain times. Lately, we continue to face unfolding societal issues, unexpected calamities, disruptions we never imagined. Our resilience is constantly tested. We experience moments when the weight of challenges seems to dim our collective spirit. And yet, here we are, gathered together because Christmas calls us back to the profound truth that even in the coldest winters, light has the power to lead us home. A crystal wonderland symbolizes transparency and truth, qualities our society longs for today. It calls us to reflect on the importance of honesty, accountability, and sincerity in our everyday lives. Meanwhile, Pure Wonderland invites us to rediscover the purity of purpose, the simple joys, and the genuine connections, as it was mentioned by Attorney De Venadera, that Christmas brings, reminding us all that we are a part of a larger community bound by compassion and shared humanity. As the Christmas tree before us glows in a little while, may it illuminate our hearts with renewed strength. Let each light serve as a reminder that hope does not waver, even when circumstances do. Let each sparkle encourage us to rise above uncertainties,
and extend kindness, especially to those who feel left out in the cold. May this evening inspire us to become pillars of clarity amid confusion, purity amid chaos, and resilience amid adversity. Let this crystal town we imagine tonight be a community where empathy shines, integrity stands strong, and generosity flows naturally. And may the spirit of Christmas be our guiding light, one that leads us to healing, to unity, and a future shaped by hope. Merry Christmas, and may your heart shine as brightly as the lights we will have to lit in a little while here tonight. Love Philippine Christmas, love the Philippines. Lahat ng mga napunta kay Riden. Ito kasi ito yung tradisyon na namin. Umpisa nung nag-mayor ako, ginawa ko ito, paglanabal, pialong bakulod. Pinapakita natin yung dating laro natin noong unang panahon, yung laro ng mga bata, para malaman ng mga bata ngayon kung ano ang ginagawa natin unang panahon hanggang ngayon. Yung larong pambaryo talaga at pambayan. Si mga kuya nyo. Mukhang enjoy na enjoy naman po ang mga kabataan. Mamaya, sa maliliit, sa maliliit. Tuloy-tuloy po ba ito hanggang next year po? Yeah, tuloy-tuloy yan. Nag-start ako yan 2019 nung nag-mayor ako. So every year yan. Pinararamdam ko talaga sa mga kabataan na yung pialong bakulod, yung laro namin noong unang panahon, hanggang ngayon ginagawa pa. Yung kasi iba bata, hindi na alam yan. Tulad ng mga ginagawa nila, nakita mo yan. At yan po ang ginagawa natin talaga para maramdaman ng mga bata kung ano ang ginagawa ng taong taga-bakulod noon hanggang ngayon ginagawa natin, yung laro natin. Ma'am, may mensahe na lang po kayo sa mga kabataan ngayon po. Yung sinasabi ko nga sa lang sa speech ko, huwag nilang kalimutan ang ating pinanggalingan. At silangan panawala ko, ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan, hindi makararating sa paroroonan. Kaya po, ako'y tuwang-tuwa. Pag nakikita ko yung mga bata, ginagawa nila yung ginagawa natin noon, yung mga laro natin noon, laro din lang ngayon, masaya po yan. At sigurado ko, hindi lang makakalimutan ang kanilang pinanggalingan. Maraming salamat. Siyempre, unang-una yung mga kabataan natin. Una, malalaman nila yung mga naging una nating laro. Sa Pialong, Bacolod. Of course, and ngayon po, nakikita po natin active yung mga bata. So sabi nga nila, dapat yung mga bata mas sanay maglaro sa lupa para mas lumakas ang resistensya. At ngayon po nakikita natin, walang gadget na inahawak, walang cellphones na inahawak, maagang nagising at parte rin to ng pag-ehersisyo sa mga kabataan. At ang importante, malaman nila ang kulturang laro natin noong panahon na yun. Galing kay Chloe. Na ito ay para magkaroon ng organic encounter ng mga kabataan. Sa tingin niyo po ay nakakatulong po ba ito sa pag-preserve ng kultura ng mga taga-Bacolod? Of course, no, unang-una, pinaka-importante po ito, lalong-lalo na malalaman po nila ang ating, dati po, ngayon po wala na pong laro na agawan ng baboy, ang palasebo, and also nakikita po nila kung gaano ka-importansya ang paglalaro at pakikisalumuha sa kapwa nila bata. Importante talaga to since kasi umupo si Mayor Diamandatu, parang naging traditional na sa amin since iba kasi yung nagagawa ng gadget sa mga kabataan. So itong Pialong Bacolod na to, parang binuo namin ngayon para sa mga engagement ng mga kabataan since kumbaga yung mga ibang kabataan kasi lagi na lang nasa bahay, puro gadgets, iba kasi yung impact sa kanila nun. So itong Pialong Bacolod na to,
talagang mag-enjoy talaga sila. Hindi lang isa kundi 30 games yung papalaro namin ngayon. And by next year siguro, kami na yung mag-organize since kasi ngayon, yung mga Kubo Boys, yung mga nag-organize. Pero by next year, since syempre, alam naman natin mga medyo may katandaan na sila. So kami na yung mag-handle para by next year, sa amin na lang lahat ng pagod. And ayun. Bakit sa tingin nyo mahalaga yung mga ganitong tradition, lalo na dito sa Bacolor, na alam naman natin na yung mga nagdaan na taon naging apekto na ng lakar or naging apekto pa to sa pagsisimula ulit ng Bacolor? Naging siguro nakagisnan na kasi dati eh. So binabalik lang namin kung ano yung dating dapat na ibalik ngayon. Kasi alam naman natin mga freebies na parang nakakalimutan na ng mga bata eh. So ngayon binabalik namin para mas mabuhay yung mga ganitong laro. Lalo na sa mga ibang lungsod, hindi naman din ganito yung ginagawa, di ba? Kaya binubuhay namin para sa mga engagement din. Ganon. Sige, salamat po. Ano pangalan nyo na lang? Claire po. Claire Algabre. Algabre. SK Chairperson na Kapampangan. Clark is for the family. Christmas in Clark is with the environment. Christmas in Clark is with the green grass of the parade ground. That's Christmas in Clark. Attorney, paano po pinaghahandaan ng Clark ang holiday season? Ang Holiday season. one, of course, we have to make sure that our grass are trimmed. The grass is trimmed everywhere. We have to make sure that we have all the symbols of Christmas. And most of all is a call to all people, to the people of Clark, the people of Pampanga, that Christmas is remembering and be grateful for all the things we have received for the entire year, years before, and the coming years. Attorney, last question na lang po. Ano pong wish nyo this holiday season? Ano pong? Ano pong wish nyo this holiday season? Ako? Ang hirap nun. Pero ang ating wish, peace in our hearts and gratitude to all the people. Let's count our blessings. Of course, Mr. Fishlin, I was looking for you earlier. OIC of EVA Air. Siguro mamaya may raffle. Of course, Mr. York Wu, the officer in charge of Starlux Airlines. Vice President for Security, General Lina Sarmiento. General yan ha, General yan. Ingat kayo. Of course, the manager of our tourism division, Miss Len Lorenzo, the lady in white. Of course, we have Ian with us, Ian of our tourism. We have the head of our communication division, the manager, Mrs. Trud Aguinaldo. The others from, we have Sorai here with us from my office, and of course Boron, and of course our favorite friend, nasan ba yun? Where are you, Maricar? Maricar, our favorite Maricar Miranda, good evening. And of course, our friends from the media who I always say, my dabarkads, mga barkada ko. So, and to all of you, good evening. Tonight, of course, we're going to light up the Christmas tree. Something that we always do every year, but something that we always come for with excitement. Because what is it just a matter of lighting a Christmas tree? It is really lighting. It is really the light of hope for each one of us.
We were just through some typhoons, but we should be very thankful that we were not actually affected, because no less than the mountains spared us and protected all of us. And I think we have to always remember that we must be able and always take care of the environment. It is a proof that when we take care of our environment, then the environment takes care of us. There is no better proof than the last typhoon when we were spared from the devastation. And of course, here in Clark, the partnership between the locators, the private sector, the investors, and the Clark Development Corporation, and all of the government offices, actually this kind of partnership has brought a lot of synergy here. And in fact, because of this kind of synergy, Clark has been named as Asia's leading MICE destination in all of Asia. That's in all of Asia, not just the Philippines. This is not just an accomplishment of Clark Development Corporation. This is an accomplishment of the other sectors of government, and most especially, it is the support and the partnership with the private sector. Midori is one. And for that, we really appreciate your support. And of course, we always have the carriers of good news, our friends from the media. So with all of this, let's keep the hospitality spirit in Clark alive. And Midori, thank you very much for being very active in the community. So let's keep creating moments that bring people together. And masayang Pasko kay Kayungan. Tama ba? Parang mali. Parang mali yung punto ko. But at any rate, I've been trying. Merry Christmas and a Happy New Year. Magandang gabi po. And of course, to our very meek general, no? Magandang gabi. And of course, to our guests, valued guests who were formally introduced a while ago by Attorney De Venadera, ladies and gentlemen, our media friends, mabuhay! Ay, parang kulang ng training ng FBSE. Mabuhay! Ayan. Tonight's theme is Crystal Wonderland, Crystal Town Pure, and Crystal Wonderland, Crystal Town, and Pure Wonderland. So there was a clipping of the statement put together, no? We are all gathered tonight, of course, for Midori's Christmas tree lighting ceremony. And we stand before a radiant symbol of hope, our Crystal Wonderland, a vision for Crystal Town and Pure Wonderland. This theme speaks of beauty and elegance. It is a gentle nudge of what Christmas truly represents. Clarity, purity of intention, and the light that guides us through uncertain times. Lately, we continue to face unfolding societal issues, unexpected calamities, disruptions we never imagined. Our resilience is constantly tested. We experience moments when the weight of challenges seems to dim our collective spirit. And yet, here we are, gathered together because Christmas
calls us back to the profound truth that even in the coldest winters, light has the power to lead us home. A crystal wonderland symbolizes transparency and truth, qualities our society longs for today. It calls us to reflect on the importance of honesty, accountability, and sincerity in our everyday lives. Meanwhile, Pure Wonderland invites us to rediscover the purity of purpose, the simple joys, and the genuine connections, as it was mentioned by Attorney De Venadera, that Christmas brings, reminding us all that we are a part of a larger community bound by compassion and shared humanity. As the Christmas tree before us glows in a little while, may it illuminate our hearts with renewed strength. Let each light serve as a reminder that hope does not waver, even when circumstances do. Let each sparkle encourage us to rise above uncertainties and extend kindness, especially to those who feel left out in the cold. May this evening inspire us to become pillars of clarity amid confusion, purity amid chaos, and resilience amid adversity. Let this crystal town we imagine tonight be a community where empathy shines, integrity stands strong, and generosity flows naturally. And may the spirit of Christmas be our guiding light, one that leads us to healing, to unity, and a future shaped by hope. Merry Christmas, and may your heart shine as brightly as the lights we will have to lit in a little while here tonight. Love Philippine Christmas, love the Philippines. Lanabal as celebrating the 449th anniversary ng ating Lanabal de Bacolor. So lahat po ng ating mga santo o yung ating mga imahen sa bawat barangay sumasama po sa prosesyon. Kaya we expected napakahaba ng prosesyon na to. Lahat po ng mga imahen sa bawat barangay namin nandito. Ito po ay kasama ng aming matatbay na pananampalataya sa ating Panginoon sa tulong ng ating Mama Mary. Mayor, sa tingin niyo po, ano po yung kakaiba sa ginagawa niyo compare po sa Magalang and sa Mabalacat na gumagawa rin po ng ganitong klase? Wala naman, ito ang aming matibay na paniniwala, the strong, yung aming resiliency, yung aming the faith na talagang naniniwala kami na through the intercession of Mama Mary, lahat kami ay natutulungan ng ating Panginoon. Message niyo po sa mga Bacoloreños. Patuloy po tayong manalangin na that the unity sa ating bayan, hindi lang sa ating bayan, sa buong bansa, sana magkaroon ng kapayapaan ng bawat isa. At dalangin ko po na ang lahat ng Bacoloreño, Kapampangan at ang bansang Pilipinas ay talaga magkaroon ng peaceful transition po. Nasasalamatan ko po lahat ng mga opisyales ng bayan ng Bacolor, yung Vice Mayor, yung mga konsyales ng bayan, yung mga barangay kapitan po namin, nandyan lahat, yung mga kagawad, mga SK Chairperson, mga kagawad, lahat ng Barangay Pastoral Council, maraming salamat po dito sa pagsa-celebrate natin ng Lanabal de Bacolor, ang prosesyon natin ngayong gabi. Mas happy fiesta po, happy Lanabal. Siyempre nakikita ng mga tao, lalo na yung mga bisita natin, yung mga Bacoloreños, meron palang ganitong kultura na mga events and activities during the Lanaval festivals. So malaking tulong po para sa aming turismo. Message niyo po sa... Maraming salamat po sa lahat po ng aming mga kababayan na bumisita, nakiisa, nakisaya po sa lahat po ng aming mga nireading activities. And of course, nagpapasalamat po kami sa lahat po ng tao na tumulong para mapanatili ang peace and order po all throughout the activities of the week-long celebration of the Lanaval Festival. Maraming salamat po. Ganapan ni and mag-participate kayo po pa Nano po sa
Aking panakit ko hanggang last year aluay kaming committee ne. Ening iking atabnon mi ay kaming committee. Bala mo mas masaya yan eh. Siguro pauli da rin manungkulan, lalong-lalo na yung kay kaming mayor, Eduardo Di Mandato, masipag ming mayor, o yung kay kaming kapitan, kay Barangay San Antonio na. Maswelo kami na kaya pa mag-participate mi kaning kay ining lanabal naning Bacolor. Akak mi well prepared din kay something ya. Kwentuhan nyo kami po about kaya kayong limbun. Awen kay kaming patron apong San Antonio. Metong karen 21 barangays ting San Antonio na. Kay kaming patron. Abalang ka aktibidad na ng kabalenan. Makiabi kami antimoneng February, piyesta ng San Guillermo. Atin mo naman makanyan. Kalupa na nini. So kami, tabnon mi bilang committee naning kaya kaming barangay, Fiesta Committee na. Fiesta Committee. Kayang tabi naning barangay captain mi. Ren kayang konsyal, barangay tanod, ang poreng pastoral. So kaming saup-saup para maging matagumpay ay pamakyabe mi kening anti kaniting precision makanya ning precision na ini. Makanya ning kay mi. So masaya kami, kaming taga Barangay San Antonio. Akakit mi masaya ing guys. So masanting kahit mo kareng nihaluang lugl, nihaluang balen, nung atinla naman mga kanya na fiesta, masanting para kayang balen, masanting. At tipon mo rin tao, masaya. Balang biro mo, 21 barangays at ilungang keni. Poreng karelang patron. Okay. Okay, wah, dakala salamat, CLTV 36, wah, panay kong manalbe. Alberto Serrano. Siyempre, tatanungin mo muna, Chef. Rolling na ba? Pwede take two. Ako po si Noel de la Cruz po. 34 years old, taga Balanga City, Bataan pa po ako. So, kaya po ako lagi nandito sa Bacolor, Pampanga is yung special devotion sa mahal na Birhen. Yun yung way, yun yung naging way para maging kamarero po ako. Yung kamarero po is a term for tagapangalaga ng mga imahen po sa aming parokya. And the same time, yung pag-aalaga po kasi ng santo is a way na pagmamahal natin sa Panginoon na ang mga santo po natin ay ati pong iginagalang at nire-respeto. Kumbaga po, hindi po natin sila sinasambat or mali po kasi sinasabi na sinasamba daw. So, hindi naman. So, we venerate saints, the saints, especially the Blessed Mother. Kahit anong title pa yan, basta ang mahal na ina, lagi nagmamahal sa atin. In my case po, this is my third time to join here in Lanaval de Bacolor. Every November po yon. And also, it is my way of saying to the Lord na salamat kasi for the past 5 years sa pagiging kamarero or nag-aalaga po ako ng santo sa aming parokya, sa katedral po. Lumalabas po kami just to show to the Lord na kung gaano namin kamahal ang Panginoon kasi wala naman tayong ibang lalapitan kung di ang Panginoon. So, yung alaga kong imahen is yung ang pagkakanulo kay Jesus. Lumalabas po yon tuwing Miyerkules Santo sa aming parokya sa Balanga. Tapos, ang isa pa po ay yung alaga kong santo na San Simon. Tuwing lumalabas naman siya tuwing Holy Wednesday tsaka sa ngayon lumalabas siya Holy Wednesday tsaka Good Friday kasi dumudungaw lang kami. At the same time, pag Easter Sunday naman yon lumalabas din siya and also kapag piyesta ng alagang santo. Ganito din sa inyo, sir, sa Bataan.
Meron po, meron kaming ganito sa Balanga City, Bataan. Yun naman ay yung procession, grand procession ni San Jose every March 19 po. Kumbaga, isa po ako dun sa nag-aasikaso na isang tao. Ang pangalan ng imahe ay Annunciation to Joseph o yung napakita ang anghel ng Panginoon kay San Jose. So kung mapapansin nyo, lagi akong dumiligid kay San Jose kasi siya ang aming patron sa aming bayan. Ay, hindi na pala kami bayan, syudad na po kami way back to year 2000. So 25 years na po kaming syudad, and yung paternal protection ni San Jose sa ating lahat ay sana sumaatin at laging umaalab na pagmamahal kasi si San Jose kasi parang merciful like the Heavenly Father. Kumbaga, amain siya ng ating Panginoong Jesucristo dito sa lupa. Okay po, sir. Pero what makes it different po sa procession na ginagawa niyo sa Bataan? Sa Balanga kasi, kakaiba siya kasi first in the Philippines po kasi na makikita po ng mga tao, especially na mananampalataya at mga deboto ni San Jose, yung life-size images po ng life story ni San Jose kasama ang mahal na birhen natin si Jesus from Annunciation. Tapos kasama din po yung iba't ibang titles ni San Jose sa aming parokya. And also meron din kasing litanya ni San Jose. Kumbaga, I think sa ngayon nasa 15 titles po. Tapos naman, dalawa lang kasi yung procession namin sa aming parish. So recently kasi, yun lang yung nilalahukan ng mga tao. And also Holy Week procession, dati 8 lang kami. Ngayon, so far, nung na-add yung alaga naming imahe na yung ipinagkalulong Kristo o yung latration at yung si San Simon, yung faith ng mga tao, makikita mo na lang sila, they are hurling in the carro, they are praying for themselves kasi we need prayers po talaga, madam. Yung pangalan ko po ay Gabriel Pascual. Then yung tawag po sa amin ay Knights po or mga nagsisilbi po sa simbahan, ganun po. Ilang taon mo na itong ginagawa and bakit mo siya palaging ginagawa din? 3 years ko na po siyang ginagawa din. Ginagawa ko po siya dahil po para na rin po mapalapit sa Diyos. Then para po mabawasan mga kasalanan ko. Yun lang po. Sa tingin mo, gaano kahalaga yung meron kayong ganito na celebration? Sobrang halaga kasi once a year lang po kasi ito Then ini-enjoy na po namin. So bata ka pa lang, gusto mo na talaga mag-serve? Oo po. Kasi po nung bata po ako, kalat-kalat lang po kasi kami nung bata po kami. Tapos nung binuo po yung serve namin doon sa simbahan po, Conception po, then sumali na po ako noon. Ano naman masasabi mo sa experience mo? Masaya naman po and may nakakaaway din po minsan dahil po sa yung busitan po gano'n. Pero sobrang saya din po mag-serve. Dami pong magiging tropa sa simbahan po. Then may matututunan din po galing sa Diyos. Yun lang po. Malwati na po panahon na gagawan ni Nano po yung something na asabi yun na different. Kasi po, dangalwa din pong bayan diyang Pampanga gagawan din. Actually, this is my first time na ako witness ko sa Paris first year. Kasi may assign ko pa kini last May, mga almost 6 months ko pa kini pero dakan ko witness masantingken kung muna itang kasalpantayanan da rin tao. Dahil kaya ngayon sa ining piyesta ngayon lanabal king Pilipinas at lula mo ring maglanabal talagang kahit ang Quezon City, Manila Pamalina, Santo Rosario de Lanabal, Dingalawa, Santo Rosario Lamo at lula mo rin ang ating lanabal nano ipatang metong outside Metro Manila is Angeles sa Holy Rosary Lanabal at itang Santo Rosario de la Naval de Bacolor. Anya, kini mo gyanukan kamuntang kay at lula mo, mabilo ka Pilipinas. Anya, may itong yang kay ito, itang para ka rin tao bakulod, na itang pagmaragul, mo itang pagmaragul, itang
kasalpantayanan king apong Ginoo itang devotion king Indong Birhen Maria. Akakit ko naman ini karen tawag ken eh. Wat natin tan devotion kang king Indong Maria ang kahita mo. Lalo tamang ipalapit kang Jesus uling Mama Mary doesn't point to herself but darala ni Jesus, the Savior of the world. Nano po yung importansya na atin niya pong makanining metong lugar? Ay, siyempre, maragol importansya. Uling kasalpantayanan tamo, yapening katamong kai. Panibatanan ng sikanan tamo, panibatanan ng hope tamo. Kasi yung kasalpantayanan tamo, yapin king apong Ginoo. Ading saints, number 1, ni Mama Mary, itang mag-intercede na rin para kay katamo, para milapit tamo king apong Ginoo. O nga lang nga pong ginukimbiya tamo, nga tamong kasalpantayanan, nanuying ulaganan ng biya tamo. Ale? O. First time niya po kanya na-experience. Makana niya po i-describe yung experience na ningatin na pong makanya na limbon procession. Actually, agyano ka rin parokya kasi ak matuwa na akong pari. Dakal no rin parokya, no ka rin kumidisino. Pare-parehas. Tingkay, kasalpantayan Kapampangan, Limbon, makasentruya yung kasalpantayanan, King Misa, Holy Eucharist, Pisamban pa mo, yan o ka rin nating makanyan. Talagang mabing kasalpantayan po tangakakit may makanyan. Hanapin ako masaya at yan o ka rin kumunta. Nano po nga sabi yung kareng tao na patuloy yung karelang devotion? Siyempre, matula at but encourage na any devotion will be translated into kahit ang tunay pa magbayo. Itang king biye, Kristiyano, ating masabal, malinis na pamibye-bye, lalong-lalo na yung panahon tamo, itang yung corruption, kaya makanya. At siya anong ating kan talagang devotion, itang dapat straight ka, malinis yung biye mo. That's it. Sir, how important it is po para sa mga Bacoloreño and sa tourism especially? Well, una-una ang Piyestang Lanabal is a sort of reunion ng mga Bacoloreños. If you will see, all 21 barangays nagpa-participate sa ating Lanabal procession. They are bringing in their respective patron, ano? And pangalawa, aside from the rich history and culture of Bacolor, we are also promoting faith tourism. Kung mapapansin mo, yung mga pumupunta sa Lanabal Fiesta natin, hindi lang taga Bacolor, but people coming from other parts of Pampanga, and some of them are even coming from Manila. Any message po para kareng Bacoloreño, especially dakala po anak Kenny? Dakala salamat ka rin kabalenta mo na papalto tamo makanano katibing kasalpatayan na tamo. We have all the reasons to be thankful. Dinuwari misning Bacolora melahar. Di ba? Pilambanoy milabas pero lawen mungeni. Den tao mi balik la. They are more resilient and they are more grateful than ever before. What makes it different, sir? Kasi po, maglimbon na naman din kayong magalang, mabalakat. So, kaya po na niya po yung difference no? Or makana niya po maging unique? Well, mumuning Lubenas tamo, binyayan tayo. We all know for a fact that Lubenas, yan yung origin ng Demiyayalwang Lantern Festival tamo. So it all started in Bacolor. At pangalawa, King Bacolod, in procession, it's very meaningful at saka very solemn. I think yan pinaka-importante ito. At saka kaming taga Bacolod, talagang malalam yung kasalpatayan ng tamo. Ayun naman po gawang competition. Ay, alimya po, ala pong competition. Basta kaya ni papalto tamo, ikikatamong kasalpantayan ng king apong Ginoo, king kapamilatan ng ikikatamong malugod, a patroness, Our Lady of the Most Holy Rosary. First, sir, bakit po youth yung humahawak ng mga lanterns natin? Unang-una, meron tayong collaboration with Dabsu. So through Dabsu, nirevive natin yung old
Lubenas tradition sa Bacolor. Kaya sila ngayon ang nagpo-portray ng unang Lubenas. Ito'y ginagawa dati dahil lang November, tag-ulan pa. Nung unang panahon, parating namamatay yung mga kandila. So yung mga Bacoloreños, gumawa sila ng parol, nilagyan nila ng kandila sa loob. At ito, iniilawan nila yung imahe ng Birhen at yung dinaraanan ng prosesyon. That's what Lubenas is all about. At nung nagpasko, dinala nila sa mismong simbahan, doon sa umpisa nung tinatawag nating simbang gabi. So ngayon, ni-revive natin, ito na yung ating pang-apat na taon that we have the Lubenas in Bacolor. This is the original Lubenas. Sir, let's talk about the shapes and the colors po ng ating mga lantern. Ano pong inspiration niya? Well, ito yung mga traditional na Bacolod lanterns. Yung mga talagang lantern ng Bacolor is made of dati papel de hapon. Hindi sila ginagamitan ng mga electrical instruments, hindi kumukuti-kutitap. They are plain and simple paper lanterns. So ito yung mga authentic na parol Kapampangan, yung mga parol Bacolod. Tingin niyo po, sir, ano po yung pinagkaiba ng Lubenas dito sa Lubenas ng Magalang and Mabalacat? Well, alam mo sa kanila, maganda naman, marami yung mga nagpa-participate. Pero di naman kami nagpaparamihan. Kasi dahil nung umpisa ng Lubenas sa Bacolor, ang alam ko Lubenas dyan, 13 lang. Sinisimbolo niya yung 12 apostoles ni Cristo at yung pang 13, yung cross, yung kay Jesus Christ. Ewan ko lang kung may cross ngayon. Pero dapat 13 yan. Yun yung original na Lubenas. Ngayon dumami na. And we do appreciate na yung Lubenas kahit sa ibang bayan ay ginagawa. But what I really, yung pinasasalamatan ko sa mga ibang naglulubenas, they do acknowledge the fact na yung Lubenas, it all started in the town of Bacolor. And that we are very thankful. Kaya ngayon, binubuhayan natin ulit. The family. Christmas in Clark is with the environment. Christmas in Clark is with the green grass of the parade ground. That's Christmas in Clark. Attorney, paano po pinaghahandaan ng Clark holiday season? Ang holiday season. One, of course, we have to make sure that our grass are trimmed. The grass is trimmed everywhere. We have to make sure that we have all the symbols of Christmas. And most of all is a call to all people, to the people of Clark, the people of Pampanga, that Christmas is remembering and be grateful for all the things that we have received for the entire year, years before, and the coming years. Attorney, last question na lang po. Ano pong wish nyo this holiday season? Ano pong? Ano pong wish nyo this holiday season? Ako? Ang hirap nun. Pero ang ating wish, peace in our hearts and gratitude to all the people. Let's count our blessings. Of course, Mr. Fishlin, I was looking for you earlier. OIC of EVA Air. Siguro mamaya may raffle. Of course, Mr. York Wu, the officer in charge of Starlux Airlines. Vice President for Security, General Lina Sarmiento. General yan ha, General yan. Ingat kayo. Of course, the manager of our tourism division, Miss Len Lorenzo, the lady in white. Of course, we have Ian with us, Ian of our tourism. We have the head of our communication division, the manager, Mrs. Strud Aguinaldo.
the others from, we have Sorai here with us from my office, and of course Boron, and of course our favorite friend, nasan ba yun? Where are you, Maricar? Maricar, our favorite Maricar Miranda, good evening. And of course, our friends from the media who I always say, my dabarkads, mga barkada ko. So, and to all of you, good evening. Tonight, of course, we're going to light up the Christmas tree. Something that we always do every year, but something that we always come for with excitement. Because what is it just a matter of lighting a Christmas tree? It is really lighting. It is really the light of hope for each one of us. We were just through some typhoons, but we should be very thankful that we were not actually affected, because no less than the mountains spared us and protected all of us. And I think we have to always remember that we must be able and always take care of the environment. It is a proof that when we take care of our environment, then the environment takes care of us. There is no better fruit than the last typhoon when we were spared from the devastation. And of course, here in Clark, the partnership between the locators, the private sector, the investors, and the Clark Development Corporation, and all of the government offices, actually this kind of partnership has brought a lot of synergy here. And in fact, because of this kind of synergy, Clark has been named as Asia's leading MICE destination in all of Asia. That's in all of Asia, not just the Philippines. Titingnan natin yung buong fishery sector ay kung titingnan natin every quarter talaga mababa yung contribution. Una dahil yung captured fisheries nagpaplato na yan. So ang malaking pag-asa talaga natin para tuluyan at masustain yung pagbangon ng fishery subsector sa agrikultura ay yung aquaculture. At itong tawag dito crayfish, ito yung kaunahan na pinakamalaki na crayfish sa buong bansa. So malaki may tutulong nito sa paglikha ng trabaho, local economy, and at the same time mag-create ito ng market. Ang potential nito, local at saka export. Yan yung maganda rito sa crayfish. Yung share nito sa market sa ngayon? Kasi sa ngayon, hindi pa siya kilala eh. Sa ngayon hindi kilala. Ano kasi to, ang tawag dito freshwater lobster. Maliliit. Pero kung tingnan mo sa US, sa Taiwan, sa China, established yung market. So yung export market, madali. Yung local, ito yung dapat ipakilala natin na ito is, pero madali naman eh, di ba? Freshwater lobster. Hindi mo siya ordinary mabibili sa palengke. Siyempre sa ngayon dahil konti pa, medyo mahal. Ang ano mo dyan later on, mapalaki ang production para hindi ganun kamahal, maging affordable sa pamilyang Pilipino. Yeah, yung karamihan pa rin ng budget na naipasa kahapon sa Senado, inabot kami na mahigit alas 11 ng gabi, 187 billion pesos. Karamihan pa rin yan ay nakatuon sa ating palayan o rice subsector. Bagamat next year, pagsisimulan na rin natin i-focus yung ibang commodity, lalo na yung high value crops na pwedeng ipalakihin, i-produce dito sa ating bansa for local consumption at yung mga high value commercial crops na malaki ang potential for export, yung ating livestock at ito nga fisheries, and of course yung pinaka gusto ni Secretary na i-prioritize yung support to agriculture and infrastructure, irrigation, cold storages, post-harvest facilities at iba pa, cold storages, and yung paayusin yung ating logistics systems. Last na lang ho.
malapit na ho ang holiday season. Yung mga tumataas ho ang presyo. So far, sibuyas. Nakakaranas tayo dahil binagyo, binaha ng dalawang magkasunod na malakas na bagyo. Kaya hindi maiwasan na magtataas yung presyo ng ilang bilhin, lalo na ng mga gulay. Na-expect natin siguro mga 2 to 3 weeks up to 1 month. Medyo konting elevated pa yan, pero nakaka-recover din naman agad. For other commodities, especially rice, livestock, pork, chicken, beef, wala tayong problema. Very stable yung supply natin at saka yung ating presyo. Sir, dati po nasabi ni DPWH Secretary Vince Dizon that they are coordinating with DA regarding sa farm-to-market roads. Titingnan kung may mga ghost projects, may mga... kumusta na po ito? Doon sa more than 1,000 na audit na ng DA, may nakita na 5 na ghost project. Ayoko sabihin na ghost, may problema na proyekto. At talagang iniimbestigahan mabuti. At tuloy-tuloy, naasahan natin by first quarter next year, matatapos yung sinasagawang audit ng Department of Agriculture para dito sa mga farm-to-market roads. And aware naman kayo, excuse me, for next year, DA na yung mag-implement ng FMR for the entire country. Yung personalities involved initially na nakita ninyo, meron naman? Local contractors. Local contractors? Local contractors lahat. Karamihan nito nasa Davao Occidental. How good it is na ang DA na po ang i-implement ng mga project? Of course, learning from the experiences ng ibang agency. At saka ngayon kasi meron na tayong Bureau of Agriculture Fisheries Engineering, meron tayong Regional Engineering, at meron na rin mga innovations technology. With the Secretary at DA, Secretary Kiko, will ensure that the project will be implemented appropriately and accordingly. So kasama na sa hiningi? Ang nakita ho natin na ang local demand for crayfish nagkakaroon ho. Kasi pag nakita niyo yung crayfish, mukha siyang hipon, mukha siyang alimango. Hindi ho exotic sa taga Manila ang pagkakain ng crayfish. So may ibang restaurants ho, kumakain na rin ho sila ng crayfish. May local market na ho sila. Ang nakikita ho natin sa mga Chinese restaurants, minsan may ibang preparations like Louisiana crayfish broil. Marami hong paraan paano magluto ng crayfish. Okay. Nakapag-harvest na ba? Yes, nakapag-harvest po. Yung mga nakikita po natin, ito, coming from our facility na ho. So, kailan ito tinayo? This was constructed earlier this year. Tapos ho siya during August. So, paano ka ito? This is a hatchery? Or This is a nursery po. Pag nursery, kakabit niyo ho yung fingerling dito pag bagong panganak. Then you have to wait for, you have to raise it for 1 to 1.5 months kapag medyo lumaki na ho siya. Para safe pag nilipat sa grow out, it can be raised in a safe environment. Kapag masyado maliit po kasi baka kainin ng isda or ibang predator. Kaya ang pinaka-function ng facility na to, kapag bagong silang, palakihin ho natin sila ng konti. Tapos sa grow out facility na ho sila lalaki. Ang facility na po to is from hatching until juvenile. Kapag juvenile na ho siya, that's the time na ililipat natin sila sa grow out facility. saan yung growth facility? It's surrounding the compound po. Yung pong Yes. parang palaisdaan? Yes, palaisdaan, no. Yes. Ang The Red Australian? red Australian crayfish. Ang ano dyan tamad ho lang sila kakain sa paggabi, tapos kaya madali ho sila alagaan. Sir, you said this is the biggest. How big it is? Ang documented natin is 1,280 square meters. Tapos, ang growth natin is 3 hectares. Pero ang lasa niyan? Matitikman natin yan mamaya. But describe it, similar to... It's similar, it's a cross between shrimp and lobster. May konting chewiness siya, may kagat siya. May snap siya. My name is Joseph Cesep Miranda. I'm the owner of Cesep's Farm. Sir, please tell something about CESEP. Ito po ba ay hatchery of different kinds of water? Okay. So ang Cesep's Farm ay integrated farm na nag-specialize sa crayfish. So kami sa ngayon, hatchery kami. So naglalabas kami ng, pwede ko pa sabihin, sa ngayon kami yung pinakamalakas maglabas ng craylings and juveniles sa Pilipinas. More than 3 years na. So sobrang saya ko, nakikita nyo yung mga followers natin and supporters ng crayfish dito. More than 2 years na namin hinihintay yung guidelines. So dahil doon, kanina ko lang din nalaman, ang saya ko. So talaga sinusuportahan na tayo ng gobyerno sa ating bansa. And
Dati kasi nung nag-start kami, hindi namin alam kung magkaka-industry ba ng crayfish sa Pilipinas. So ngayon, sobrang saya namin kasi sure na kami. Kasi suportado ka na ng gobyerno, ang trabaho nyo na lang, magparami na magparami, and magtulungan. Hindi sa market eh. Ang naging tumulong sa akin or nagpursige para ituloy ko tong advocacy na to ay yung mga customer ko. Kasi nakikita ko na sila mismo, kahit tanongin nyo, malaki na tutulong ng crayfish farming sa kanila. Malaki kasi yung iba, marami tayong customers, kunyari, lalo nung pagkatapos ng pandemic, sasabihin nila, dahil sa crayfish farming, sir, nakapag-aral ako. Dahil sa crayfish farming, napag-aral ko yung anak ko. Napagawa ko yung ganito. So, dahil emerging industry to, sobrang laki ng ng potential sa bansa natin. Opo. Pero yung mga ano po ninyo ngayon, yung market ninyo, mga customer ninyo, ano po ang nila, market? Is it local or international? Sa ngayon, totoo, ang goal natin ay international. Pero sa totoo lang, local pa lang, kulang na tayo. Sa farm natin, pag pumunta sila, 300 kilos na ubos namin within 5 days. So sa walk-in pa lang yon. Sa mga dinadala nating customers na mga restaurants, siguro dahil unti-unti pa lang, nakakapagbigay kami sa kanila ng mga 20 to 50 kilos per week or per month per restaurant. So doon pa lang kulang na kulang kami, pati craylings tsaka juveniles. Kaya sobrang gandang pasukin itong industriyang to sa bansa natin. Kaya nanghihikayat tayo ng mas marami pang farmers para talaga magtuloy-tuloy ito. So talagang malaki ang potential. Sir, hindi lang siya talaga na-promote ng Kasi nung una, naintindihan ko naman habang naipagtulungan tayo sa BFAR, matagal na tayo naipagtulungan sa kanila, natatakot sila kasi may potential tong maging invasive. Pero ngayon, dahil sa mga studies and research na ginawa natin kasama ang CLSU, so nakikita na mas invasive ang iba pang mga introduced species sa atin kagaya ng tilapia, hito, tsaka dalag. So hindi natin kailangan matakot sa crayfish. Kailangan natin tangkilikin at intindihin ang crayfish. Okay, let's go to the advantage of this crayfish. Ano ba ang kagandaan nito when it comes to siguro halaga, sarap, kumpara dun sa mga mamahal na sugpo, na lobster, na Sa akin, ayaw ko maging bias. Pero sa dami ng napatikim ko, pag sinearch nyo online, sa dami ng napatikim ko, mga artista, mga malalaking tao, hindi pa ako napapahiya kahit isa. So, ganun siya kasarap. Sasabihin nila, parang natikman mo ng kasabay yung crabs, hipon, lobsters. Ganun siya kasarap. So, nung first time ko natikman ng crayfish, isa lang pumasok sa isip ko, bakit wala tayo nito sa Pilipinas? Yun lang. Okay po, sir. Ano po ang masasabi natin, RD, na for the first time, mag-inaugurate tayo na sabi nga, parang ito yung biggest crayfish nursery po dito sa Pilipinas. So far, yun nga po, today there will be an inauguration of a big crayfish hatchery so dito sa Pampanga. And of course, marami naman na tayong mga maliliit dati na practicing na siya. But for the first time nga, merong nag-initiate ng inaugurate niya ang kanyang itong Farm Fresh Early Catch Hatchery dito sa Candaba, Pampanga. Pero, RD, parang bago to. Parang ngayon ko lang talaga narinig na we are promoting crayfish industry. Bakit po? Yes, because sa part ng BIPAR, unless na meron tayo talagang guidelines na kumbaga lalo-lalo na sa mga introduced species, hindi tayo pwedeng mag-promote ba ganun. Just like hito before, unless na hindi natin siya in-streamline na pwede siyang i-culture na, ang BIFAR, tayo dyan, hands-off tayo. But today nga ay napirma na kasi yung BIFAR Administrative Circular Number 001 Series of 2025 na setting the guidelines for the culture of and propagation of this crayfish, yung Serax quadricanatus. So ito yung kanyang scientific name. For the record, RD, what do we mean when we say it is an introduced species? Para po maintindihan po ng ating mga kababayan. Pag sinabi po natin introduce, ito po yung, of course, hindi sa endemic, galing sa ibang bansa, galing ibang lugar. That's why it is introduced. And sometimes, pag nagiging problema sa ecosystem, nagiging invasive din siya. Meron naman mga introduced na hindi
naging masyadong invasive. Yan. Pero gaano po kalaki? Sabi nga po natin ngayon, we have the guidelines, pwede nang i-promote ang pag-culture nito. Gaano po ba kalaki ang nakikita nating potential given yung mga naging sitwasyon nito sa ibang bansa o sa mga areas kung saan nag-boom po ito? Giving considering yung ating climatic condition which we are tropical. So wala naman tayo kasi ito kasing crayfish na to siyempre namimili din siya ng lugar. So parang conducive sa kanya lahat ng mga climatic condition dito sa Pilipinas. Kaya masasabi natin siya na as far as demand is concerned, yung ibang bansa na-enjoy na nila ito, yung Vietnam and Taiwan and others na talagang na siya. And it is considered as a high value species. So ngayon sa Pilipinas, andito na siya siguro hopefully ganun din ang maging situation wherein magagamit siya ng mga maliit na kasi yung madali siyang alagaan hindi mo kailangan ng malaking area. So this can become a source of income for our small fisher po. No. Last on my part na lang po, RD. Ano po ang masasabi natin? Ayan po, magkakaroon na po tayo ng nursery dito po. Siguro, biggest po in the Philippines. All I can say is, of course, it will boost the industry as far as yung crayfish industry is concerned. So on the part of BIPAR, siyempre kailangan nating pag-set din ng effort ng iba-iba pang mga pwedeng gawin like yung consolidation kasi meron dapat economy of scale, yung mga ganyan. Pag-aaralan natin yan, paano natin i-organize yung mga natin. At nandito naman po sila, yung mga leaders natin, willing naman na magkaroon ng ganong setup. Do you see na magkakaroon po ng demand dito sa Philippine market? Yes, ngayon pa lang, craylings pa lang, may demand na How much more kung talagang malalaki na. Ano sir ang market niya, local or international abroad? Local and abroad. Kung magkakaroon tayo ng surplus, siyempre kaya nga ang as far as I know, ang kapartner ng hatchery nito is yung Taiwan. So, and I guess early this year, meron din kaming nakamiting na Singapore naman. Malaki din ang demand ng Singapore. So, they are eyeing our country, the Philippines, as their source of culture tapos ang market automatic may bayar na Taiwanese. Yes, meron na. Message na lang po to Mayor and the people behind this crayfish nursery po. Of course, sa ating sa nag-initiate nitong pagandang event na ito, of course sa ating former mayor Jerry Pilayo, thank you very much po at sa mga nandito ngayon na talagang involved na sa ating industry, crayfish industry. Andito lang po ang BIPAR since meron na tayong administrative circular setting the guidelines ay susuporta po kami and of course magre-restrict din po kami. We provide the regulations. So kailangan po maging compliant tayo. Kung hindi po tayo ma-re-register as crayfish stakeholders whether it's hatchery or grow out. Thank you. Ano sir ang higpitan sa regulation? Marami po. Like yung sa design pa lang. Kasi ang ingatan natin dito is since na-introduce siya, makarating siya doon sa mga lawa na talagang baka maging mag-propagate siya doon at maging kakumpit na siya ng ibang islis. Parang janitor fish. Yes, janitor fish, yung toman na tinatawag nila ngayon, knife fish. So, kaya inunahan na po natin ang mga guidelines para po maiwasan na natin yung mga ganong pangyayari. How about introducing this into agricultural colleges? Yes po, open naman po yan. Actually, meron ng mga research na ka-partner naman yung mga academic universities po. Okay, thank you, Director. Thank you very much. Well, siyempre masaya sapagkat dito magsisimula yung crayfish industry at lalong-lalo na sa Candaba at saka sa Pampanga. Ang expansion nito, siyempre, nasa Laguna tayo, Laguna yan. Pero alam mo,
this is a $1 million industry at napakadaling alagaan ito sapagkat ang crayfish kasi ayaw yung malamig at saka winter. Tayo wala tayong winter, ano? Malaki ang kita, unlimited yung demand. Ang market natin dito is mainland China. At pinakamasayang andong ngayon, pinirma na ni Secretary Laurel just yesterday. Kasi dati binaban yan eh. Pero inano nila na hindi naman makaka-damage no, sa ibang ano natin itong species na to. Sapagkat masarap ito, kakainin ng lahat ito eh. Wala nang matitira rito eh. At tayo naman, with the partnership sa mga Taiwanese na nandyan, i-share natin ito sa kapwa Pilipino. No, na dapat makinabang at saka kumita dito sa industriya na to. Paano makikinabang dito yung mga local farmer natin or I mean itong mga nagbabalak na pasukin ko dito? Well, napakadali. Number one, kailangan muna natin turuan sila. Kaya ako'y nagre-request ng parang learning school at saka dormitoryo para mismo yung aking mga technical people na magtuturo dyan. No? Just imagine, yung kung may 1 hectare ka, is 6 months. Pag sinuwerte tayo, magneneto ka ng 1 million. 1 million sa 6 months. Imaginein mo, kung may 20 hectares ka, mayroon ka 20 million in 6 months. Hindi mo kayang kitain niya sa tilapia, sa banamay, even sa palay. Kaya ito, bago to. No? At napakadaling alagaan, pati kalabasa kinakain dito eh. Pati kangkong, napakadali. Mayor, ito pong sinasabi niyo, yung mga local farmers makikinabang. Kayo po meron tiyak na market and you know where to deliver. Ang gagawin natin, nagkikipag-partner tayo sa DA. Yung aking nursery, hatchery, yung fingerlings, iano yan, magkakaroon ng dispersal. Pamimigay sa mga farmers ng libre. Tapos, magtatayo tayo ng angkop na feed mill para sa mga growers na to. Siguro deductible pag binili natin. Ang maganda rito, kahit sino yan, ipopor natin yung kooperatiba, ipopor natin ang federasyon, lahat ng grow out nila, 100% tayo bibili. May guaranteed market, kahit ilang tinulada pa yan. Anong lasa nito, kuya? Mamaya, matitikman nyo. Pinagkakaguluhan talaga to, masarap. Matitikman nyo. Wala pa. Wala pa. Pero sa China, napakamahal talaga yan. Mahal yung presyo sa... Sobra. Ano po ang gusto natin hingin sa government? Well, tayo naman, nakikita nyo doon, yung ginawa ko doon. Di a single centavo, hindi ako humingi ng bondo sa DA. Talagang matagal ko ng pangarap yan. Siyempre tayo, naghahanap tayo ng ibang alternative na pagkakakita ng Pilipino eh. Na sa kakaikot ko, napag-aralan ko itong crayfish. Tsaka pumupunta kasi ako yung mga agricultural country. Hanggang natuklasan ko to, dinala ko sa Pilipinas eh. Ang laki nga ng bayad ko sa mga Taiwanese eh. Pero it's okay. Yung facilities, nakita nyo gaano kalaki. Wala akong giniling na pinatunayan ko lang na may future. Ngayong nakita mo kung bisido lahat ng DA, lahat ng dinala nila rito. It's about time, supportan, hindi lang ako yung mga farmers, ng mga gamit para kumita at saka makasunod dito sa programa na to. Okay, last na lang po sa akin, this is not relevant po dito. Kasi nasabi nyo kanina, yung agriculture hindi masyadong pansin ng LGU, mas gusto nila ng... Yes, that's true. Alam naman natin eh. Kasi ang daming pondo ng LGU. Hundreds of millions, billions. Ano ba naman yung binili nila ng backhoe, ng bulldozer? Kasi ang bulldozer backhoe, wala ka ng problema sa irrigation. Ang problema ng farmers, nagdo-double pumping, natutuyuan, walang tubig na magamit sa sakahan. Pag-invest ka lang ng equipments, next year, hindi ka nabibili
ang kailangan mo na lang is repair and maintenance. No? Ang ginagawa nila kasi, ang LGU, yung binibigay coming from the national, sila pa magdi-distribute para kala may binibigay yung mga LGU. Pero ang totoo, galing sa national. Pero yung pondo nila mismo, nung ako, naglagay ako ng 5% para sa mga support sa farmers. Segue ako. May ibang issue. Nakita na ho natin, may kaliwat kanan nga rally at meron pa hong napipintong trillion march dyan po sa Maynila. Ano? Kayo ho, ang unang nagingay naman ho dito sa Pampanga. Kayo ho ba'y napapagalan dito sa investigasyon sa paano ba yung platform? Alam mo kasi, yung due process, masyadong yan eh. Unlike sa Hong Kong and Singapore, pag sinabing yung Independent Investigating Commission, meron silang power kaagad na magpakulong. Dito dadalhin pa sa ombudsman eh. Marami tayong legal na sinusunod eh. Pero ang akin, sa nakikita ko naman, talagang may makukulong dito. At dapat makulong sapagkat hindi ito yung tao. No, hindi ito yung tao. Pero masisisi ba natin yung mga Pilipino na napapagalan sa takbo ng investigasyon? Definitely. Kahit ako, nababagalan ako. Pero kailangan ng paliwanag. Why? Bakit? Ipaliwanag nila. Bakit mabagal. Di ba? Ako, dahil naiintindihan ko, di ba? Hindi ka mukha, inuulit ko, hindi ka mukha ng Hong Kong, yung mismong commission pwedeng magpakulong eh. Kahit sino naman pwedeng mag-file ng kaso, lalo na pagka napunteriya. Ay, yun ang sinasabi ko. Gusto mong mabilis, mag-file ka ng case, direct sa ombudsman, mas mabilis yun. Kesa imbestigay ng Senate Blue Ribbon, ng ICI, matagal yun eh. Pag direct kayo mag-file ng case sa ombudsman, kompleto kayo ng ebidensya, mas mabilis yun. Kayo po, nag-file ba ng kaso, pag-aaralan ninyo, nasa pipeline ba? Ang balita ko, baka magkakaroon ng may magpapile ng case doon sa mga kasong binanggit ko. Dito po sa local yan. Sa lokal. Papile ng case sa ombudsman at saka NBI. So, ano po masasabi nyo? Pinangalanan po ni Zaldico ang presidente as behind. Alam mo, magmula nung una, puro ganyan, di ba? Hindi, sa totoo lang eh. Ako, kita nyo, si Jerry Pelayo, hanggang ngayon, naghahanap ng solusyon para sa problema ng Pilipino, which is pagkain. Ang tanong ko, sino ba ang pwede? Di ba? Ang tagal na natin naghanap, naghintay. Pero wala pa rin eh. Hanggang kailan? Di ba? Anong kailangan? Alam mo kung ano? Solusyon? Tanong niyo sa akin. Bawat bahay ng Pilipino maglagay ng flag of the Philippines sa harap ng bahay nila. At kumanta ng pambasang awit ng Pilipinas. Tingnan ko kung magkakagulo. Tingnan ko kung may magnanakaw. Tapos, sa lahat ng LGU, tanggalin ang litrato nila, ilagay doon yung 10 Commandments. The Lubenas and yung paglimbon po dito sa inyo ngayong gabi. Yeah, ito ang ating prosesyon para sa ating Lanabal as celebrating the 449th anniversary ng ating Lanabal de Bacolor. So lahat po ng ating mga santo o yung ating mga imahen sa bawat barangay sumasama po sa prosesyon. Kaya we expected napakahaba ng prosesyon na to. Lahat po ng mga imahen sa bawat barangay namin nandito. Ito po ay kasama ng aming matatbay pananampalataya sa ating Panginoon sa tulong ng ating Mama Mary. Mayor, sa tingin niyo po, ano po yung kakaiba sa ginagawa niyo compare po sa Magalang and sa Mabalacat na gumagawa rin po ng ganitong klase? Wala naman, ito ang aming matibay na paniniwala, the strong, yung aming resiliency, yung aming the faith na talagang naniniwala kami na through the intercession of Mama Mary, lahat kami ay natutulungan ng ating Panginoon. Message niyo po sa mga Bacoloreños.
Patuloy po tayong manalangin na that the unity sa ating bayan, hindi lang sa ating bayan, sa buong bansa, sana magkaroon ng kapayapaan ng bawat isa. At dalangin ko po na ang lahat ng Bacoloreño, Kapampangan at ang bansang Pilipinas ay talaga magkaroon ng peaceful transition po. Nasasalamatan ko po lahat ng mga opisyales ng bayan ng Bacolor, yung Vice Mayor, yung mga konsyales ng bayan, yung mga barangay kapitan po namin, nandyan lahat, yung mga kagawad, mga SK Chairperson, mga kagawad, lahat ng Barangay Pastoral Council, maraming salamat po dito sa pagsaselebrate natin ng Lanabal de Bacolor, ang presyon natin ngayong gabi. Mas happy fiesta po, happy Lanabal. Siyempre nakikita ng mga tao, lalo na yung mga bisita natin, yung mga Bacoloreños, meron palang ganitong kultura na mga events and activities during the Lanaval festivals. So malaking tulong po para sa aming turismo. Message po sa... Maraming salamat po sa lahat po ng aming mga kababayan na bumisita, nakisaya po sa lahat po ng aming mga nireading activities. And of course, nagpapasalamat po kami sa lahat po ng tao na tumulong para mapanatili ang peace and order po all throughout the activities of the week-long celebration of the Lanaval Festival. Maraming salamat po. Ganapan and mag-participate kayo po pane. Nano po sa palagay yung different naman ngeni kaya other years. Aking panakit ko, hanggang last year aluay kaming committee, ne? Ening iking atabnon mi ay kaming committee, bala mo mas masaya yan eh. Siguro pauli da rin manungkulan, lalong-lalo na yung kaming mayor, Eduardo Dimandato, masipag ming mayor, o yung kaming kapitan, kayong barangay San Antonio, ne? Maswelo kami na kayong mag-participate mi kaning kay ining Lanabal naning Bacolor akakit mi well prepared din kay nasanting ya. Kwentuhan nyo kami po about kaya kayong limbun. Awen kay kami patron apong San Antonio. Metong karen 21 barangay sing San Antonio, ne? Kaya kami patron, balang ka aktibidad na ng kabalenan, makiabi kami ang timoneng February, piyesta ng San Guillermo, atin mo naman makanyan, kalupa na nini. So kami, tabnon mi bilang committee, naning kaya kami barangay, Fiesta Committee, ne? Fiesta Committee, kayang tabi naning barangay captain mi, rin kayang konsyal, barangay tanod, ang poreng pastoral. So kaming saup-saup para maging matagumpay ay pamakyabe mi kining kaniting precision makanya na precision na ini. Makanya ning kay mi. So masaya kami, kaming taga barangay San Antonio. Akakit mi masaya guys. So masanting kahit amo ka rin nihaluang lugal, nihaluang balen, nung atin la naman makanya na fiesta, masanting para kayong balen, masanting. At tipon mo rin tao, masaya. Balang biro mo, 21 barangays at tilungan kini. Poreng karelang patron. Okay. Okay, wah, dakala salamat si LTV 36. Wah, panay kong manalbe. Alberto Serrano. Siyempre tatanungin mo muna, Chef. Rolling na ba? Pwede take two. Ako po si Well de la Cruz po. 34 years old, taga Balanga City, Bataan pa po ako. So, kaya po ako lagi nandito sa Bacolor, Pampanga is that yung special devotion sa mahal na Birhen, yun yung naging way para maging kamarero po ako. Yung kamarero po is a term for tagapangalaga ng mga imahen po sa aming parokya. And the same time, yung pag-aalaga po kasi ng santo is a way na pagmamahal natin sa Panginoon na ang mga santo po natin ay ating pong iginagalang at nire-respeto. Kumbaga po, hindi po natin sila sinasambat,
or mali po kasi sinasabi na sinasamba daw. So, hindi naman. So, we venerate the saints, the saints, especially the Blessed Mother. Kahit anong title pa yan, basta ang mahal na ina, lagi nagmamahal sa atin. In my case po, this is my third time to join here in La Naval de Bacolor. Every November po yon. And also, it is my way of saying to the Lord na salamat kasi for the past 5 years sa pagiging kamarero or nag-aalaga po ako ng santo sa aming parokya, sa katedral po. Lumalabas po kami just to show to the Lord na kung gaano namin kamahal ang Panginoon kasi wala naman tayong ibang lalapitan kung di ang Panginoon. So, yung alaga kong imahen is yung ang pagkakanulo kay Jesus. Lumalabas po yon tuwing Miyerkules Santo sa aming parokya sa Balanga. Tapos, ang isa pa po ay yung alaga kong santo na San Simon. Tuwing lumalabas naman siya tuwing Holy Wednesday, tsaka sa ngayon lumalabas siya Holy Wednesday tsaka Good Friday kasi dumudungaw lang kami. At the same time, Easter Sunday naman yon lumalabas din siya. And also kapag piyesta ng alagang santo. Meron po, meron kaming ganito sa Balanga City, Bataan. Yun naman ay yung procession, grand procession ni San Jose every March 19 po. Kumbaga, isa po ako dun sa nag-aasikaso na isang karo. Ang pangalan ng imahen ay Annunciation to Joseph o yung napakita ang anghel ng Panginoon kay San Jose. So kung mapapansin nyo, lagi akong dumiligid kay San Jose kasi siya ang aming patron sa aming bayan. Ay, hindi na pala kami bayan, syudad na po kami way back to year 2000. So 25 years na po kaming syudad and yung paternal protection ni San Jose sa ating lahat ay sana sumaatin at laging umaalab na pagmamahal kasi si San Jose kasi parang merciful like the Heavenly Father. Kumbaga, amain siya ng ating Panginoong Jesucristo dito sa lupa. Okay po, sir. Pero what makes it different po sa procession na ginagawa niyo sa Bataan? Sa Balanga kasi, kakaiba siya kasi first in the Philippines po kasi na makikita po ng mga tao, especially na mananampalataya at mga deboto ni San Jose, yung life-size images po ng life story ni San Jose kasama ang mahal na birhen natin si Jesus from Annunciation. Tapos kasama din po yung iba't ibang titles ni San Jose sa aming parokya. And also meron din kasing litanya ni San Jose. Kumbaga, I think sa ngayon nasa 15 titles po. Tapos naman, dalawa lang kasi yung procession namin sa aming parish. So recently kasi, yun lang yung nilalahukan ng mga tao. And also Holy Week procession, dati 8 lang kami. Ngayon, so far, nung na-add yung alaga naming imahe na yung pinagkalulong Kristo, yung latration, at yung si San Simon, yung faith ng mga tao, makikita mo na lang sila, they are hurling in the caro, they are praying for themselves kasi we need prayers po talaga, madam. Yung pangalan ko po ay Gabriel Pascual. Then yung tawag po sa amin ay Knights po or mga nagsisilbi po sa simbahan, ganun po. Ilang taon mo na itong ginagawa and bakit mo siya palaging ginagawa din? 3 years ko na po siyang ginagawa din. Ginagawa ko po siya dahil po para na rin po mapalapit sa Diyos. Then para po mabawasan mga kasalanan ko. Yun lang po. Sa tingin mo, gaano kahalaga yung meron kayong ganito na celebration? Sobrang halaga kasi once a year lang po kasi ito Then ini-enjoy na po namin. So bata ka pa lang, gusto mo na talaga mag-serve? Oo po. Kasi po nung bata po ako, kalat-kalat lang po kasi kami nung bata po kami. Tapos nung binuo po yung serve namin doon sa simbahan po, Conception po, then sumali na po ako noon. Ano naman masasabi mo sa experience mo? Masaya naman po and may nakakaaway din po minsan dahil po sa yung busitan po gano'n. Pero sobrang saya din po mag-serve. Dami pong magiging tropa sa simbahan po. Then may matututunan din po galing sa Diyos. Yun lang po. Malbot nila pong panahon na gagawan ni Nano po yung something na asabi yun na different. Kasi po, dangalwa din pong bayan kayang Pampanga gagawan din. Actually, this is my first time na ako witness ko sa Paris first year.
Kasi may assign ko pa kini last May, ne? Mga almost 6 months ko pa kini, pero dakan ko witness masantingken, ne? Mumuna itang kasalpantayanan da rin tao. Ngayon kaya ngayon sa kening ining piyesta ngayon lanabal, King Pilipinas at lula mo ring maglanabal talagang. Kahit ang Quezon City, Manila, Malina, Santo Rosario de la Naval, di nga luwa, Santo Rosario Lamo. At lula mo na ang ating lanabal. Nano yung paitang metong. Outside Metro Manila is Angeles sa Holy Rosary de la Naval. At itang Santo Rosario de la Naval de Bacolor. Anya, kini mo yan, kan kamuntang kay at lula mo, mabilo ka Pilipinas. Anya, may itong yang kay ito, itang para ka rin tao bakulod, na itang pagmaragul, mo itang pagmaragul, itang kasalpantayanan, king apong Ginoo, itang devotion, king Indong Virgen Maria. Kakakit ko naman ini, ka rin tao kaya Patatin tan devotion kang King Indong Maria, ang kahita mo. Lalo tamang ipalapit kang Jesus, uling Mama Mary doesn't point to herself, but daralan ni Jesus, the Savior of the world. Nano po yung importansya na atin niya pong makanining metong lugar? Ay, siyempre, maragol importansya. Uling kasalpantayanan tamo, yapening katamong kai. Panibatanan ng sikanan tamo, panibatanan ng hope tamo. Kasi yung kasalpantayanan tamo, yapen king apong Ginoo. Ading saints, number 1, ni Mama Mary, itang mag-intercede la rin para kay katamo, para milapit tamo king apong Ginoo. O nga lang yung apong Ginoo king biyatamo, wala tamong kasalpantayanan, nanuying ulaganan ng biyatamo. Ale? O. First time niya po kanya na experience. Makana niya po i-describe yung experience na ning atin na pong makanya na limbon procession. Actually, agyano ka rin parokya kasi ako matuwa na akong pari. Dakano rin parokya no kan kumidisino. Pare-parehas. Tingkay, kasalpantayan Kapampangan, limbon, makasentruya yung kasalpantayanan, King Misa, Holy Eucharist, Pisamban pa mo, makanyan. Yan o ka rin nating makanyan. Talagang mabing kasalpantayan po tangakakit may makanyan. Hanapin na masaya at yan o ka rin kumunta. Nano po nga sabi yung karen tao na patuloy yung karelang devotion? Siyempre, matula at encourage na yung devotion will be translated into kahit ang tunay pa magbayo. Itang king biye, Kristiyano, ating masabal, malinis sa pamibye-bye, lalong-lalo na yung panahon tamo, itang corruption, kahit makanya. Patsano ating kan talagang devotion, itang dapat straight ka, malinis yung biye mo. That's it. How important it is po para sa mga Bacoloreño and sa tourism especially? Well, unang-una ang Piyestang Lanabal is a sort of reunion ng mga Bacoloreños. If you will see, all 21 barangays nagpa-participate sa ating Lanabal procession. They are bringing in their respective patron. And pangalawa, aside from the rich history and culture of Bacolor, we are also promoting faith tourism. Kung mapapansin mo, yung mga pumupunta sa Lanabal Fiesta natin, hindi lang taga Bacolor, but people coming from other parts of Pampanga, and some of them are even coming from Manila. Any message po para kareng Bacoloreño, especially dakala po anak Kenny? Dakala salamat ka rin kabalenta mo na papalto tamo makanano katibing kasalpantayanan tamo. We have all the reasons to be thankful. Ninuwari misip o ining Bacolora may lahar. Diba? Pilambanoy milabas pero lawen mong yeni. Den tao mi balik la. They are more resilient
and they are more grateful than ever before. What makes it different, sir? Kasi po, maglimbon na naman din kayong magalang, mabalakat. So, kaya po na niya po yung difference na. Or, mga na niya po maging unique. Well, mumuning Lubenas tamo, binyayan tayo. We all know for a fact that Lubenas, ne, yan yung origin na ng Demiyayalawang Lantern Festival tamo. So it all started in Bacolor. At pangalawa, King Bacolod, in procession, it's very meaningful at saka very solemn. I think yan pinaka-importante ito. At saka kaming taga Bacolod, talagang malalam yung kasalpatayan ng tamo. Ayun naman po gawang competition. Ay, alimya po, ala pong competition. Basta kaya ni Papalto tamo, ikikatamong kasalpantayan ng kingapong Gino, king kapamilatanan ng kikatamong malugod, a patroness, Our Lady of the Most Holy Rosary. First, sir, bakit po youth yung humahawak ng mga lanterns natin? Unang-una, meron tayong collaboration with Dabsu. So through Dabsu, nirevive natin yung old Lubenas tradition sa Bacolor. Kaya sila ngayon ang nagpo-portray ng unang Lubenas. Ito'y ginagawa dati dahil lang November, tag-ulan pa. Nung unang panahon, parating namamatay yung mga kandila. So yung mga Bacoloreños, gumawa sila ng parol, nilagyan nila ng kandila sa loob. At ito, iniilawan nila yung imahe ng Birhen at yung dinaraanan ng prosesyon. That's what Lubenas is all about. At nung nagpasko, dinala nila sa mismong simbahan. Doon sa umpisa nung tinatawag nating simbang gabi. So ngayon, nirevive natin, ito na yung ating pangapat na taon that we have the Lubenas in Bacolor. This is the original Lubenas. Sir, let's talk about the shapes and the colors po ng ating mga lantern. Ano pong inspiration niya? Well, ito yung mga traditional na Bacolod lanterns. Yung mga talagang lantern ng Bacolor is made of dati papel de hapon. Hindi sila ginagamitan ng mga electrical instruments, hindi kumukuti-kutitap. They are plain and simple paper lanterns. So ito yung mga authentic na parol Kapampangan, yung mga parol Bacolod. Tingin niyo po, sir, ano po yung pinagkaiba ng Lubenas dito sa Lubenas ng Magalang and Mabalacat? Well, alam mo sa kanila, maganda naman, marami yung mga nagpa-participate. Pero di naman kami nagpaparamihan. Kasi dahil nung umpisa ng Lubenas sa Bacolor, ang alam ko Lubenas dyan, 13 lang. Sinisimbolo niya yung 12 Apostoles ni Cristo at yung pang 13, yung cross, yung kay Jesus Christ. Ewan ko lang kung may cross ngayon. Pero dapat 13 yan. Yun yung original na Lubenas. Ngayon dumami na. And we do appreciate na yung Lubenas kahit sa ibang bayan ay ginagawa. But what I really, yung pinasasalamatan ko sa mga ibang naglulubenas, they do acknowledge the fact na yung Lubenas, it all started in the town of Bacolor. And that we are very thankful. Kaya ngayon, binubuhayan natin ulit. Words against the government, and of course you also praise the help of CDC President. Absolutely. I think Agnes, the President of CDC, has been doing a fantastic job. I believe that without her, we would not be so far. And then I'm really not upset about the Philippine government at all. I'm just begging the Philippine government to help us now to get
this paper approved. The paper have now finally been sent to Brussels, but they're not yet approved, so it's maybe only halfway. We got to get this paper approved. Please help us to get it approved so we can really get more and more. I mean, get back all our stuff, start to export all our frozen product to Europe, and get on with our life. And the most important for me is then we can really focus even more and more in our charity. Is it the first time that you have encountered an issue like this, or? First and hopefully last. You know, when I arrived here in the Philippines 13 years ago, because we built up La Rose Noire in Philippines directly after our China business for 15 years in China. Then I came here in the Philippines. I never, ever, ever had any issue. We have been very happy at the CDC. We've been able to develop. And 10 years ago, we started our own charity, and more and more and more. And suddenly, 2 years ago, no more export to Europe on frozen, and now absolutely no more. But why? We didn't even know. We've not been told. Well, many containers who came back, but we didn't know why. But first time and hopefully the last time. So you mean it's anticipated that this rate happened before? Not anticipated. Not yes, anticipated. yes. Actually, when we started 2012, Very surprised. Yeah, yeah. For us, it was a a shock. We didn't expect it. Definitely. And how do you deal with this economic issues like foreign direct investment is now very low, and So I'm putting my time into charity, and I count my blessing every day because I can still get up every day and have my family and have all our friends around here. So count your blessing. You know, that's what my wife told me many times. Don't worry about it. It will get better. But she's very Christian, so. But no plan to pull out your... I personally have no plan to pull out, and I hope that until, you know, I hope the Philippine government will help us very soon and being able to apply for these paperwork and get this residue plan, and then everybody will be smiling and everything. Do I have any plan? No. I will put my money to do more charity then. But I cannot... I would love to have even more workers as well. Why? Not for me, but so we can help more families in Pampanga, around our... It's so beautiful. You know, whenever we have a staff party here, we used to have 3,000, 4,000, 5,000 staff party. I love it. Why? Because we invite the families, we invite everybody. And this Christmas, we will have a staff party, but maybe only 2,000. And that really breaks my heart. So Gerard, did you help in the coming up with the residue plan? Or did you give an input? We have absolutely no access to it. Nobody asks us anything. We're not allowed to talk to the Philippine government about it, but we're not allowed to talk to the EU government. It is a government to government. That's it. The EU will not talk to us about it. I mean, I try myself to say, can I go in Belgium to talk to them and say, who are you? Don't bother me. No, it's government to government, yeah. The only one who could help is really the Philippine government to go to Brussels and to get whoever they need to talk to. But the Philippine FDA, did he ask you how can you come up with a plan? The new FDA Director General has been very helpful. Actually, the study has moved fast during his time. Yeah, Attorney Paulo Teston. Kudos to him. Yeah. Okay. Thank you so much. Thank you so much. An explanation. No We're not really allowed to. We're not allowed to talk to them, actually. Yeah, yeah. We never really knew why, but what we did was to push them to just finish the study, the plan, and submit it. Actually, to be fair, the president of the CDC, Agnes, has been very, very helpful to us. And I believe that, maybe I believe wrong, but I believe that without Agnes directly, we will not be as far as we are today. Because Agnes, we are very close to Agnes. She's been doing a fantastic job. And then, Anvik has been doing an outstanding job. And really, without the help from the CDC, we would never be as far today. It's really Agnes and the team, and Anthony Anvik, and the whole team at CDC have been
very, very helpful. That moment you found out that the Philippines failed to submit the report or the plan, what were your backup plans for that? How did you sustain your people? And did you expect it to be this long? No backup plan. We never expected it because nobody told us at the beginning that the Philippine government didn't apply for the list. Because when you arrive to a country like I did 15 years ago here, I used to have a very big factory in China, big factory in Hong Kong. So the Hong Kong government took care of the paperwork. China took care of the paperwork. They are on the list. Singapore is on the list, and Japan is on the list. Pretty much everybody's on the list, except one or two countries, which is, I think, Vietnam and Philippines. But I wouldn't know. And suddenly they said, hey, residue plan not submitted. Excuse me? What do you mean residue plan? But we have all the certification. No. Philippine government doesn't have this one. Thank you very much. But then nobody talks to us anymore. The Philippine government doesn't have it. Thank you very much. Bye. So our container went to Europe. We have one customer in France, 12 container. You know, one, I don't remember the numbers as I'm a little pastry chef, but one container is a lot of money. 12 containers were blocked and sent back right away. 12 containers. This is a huge amount of money, and nobody told us. They just arrive in a port, return. You don't have the residue plan, return. Why us? We don't want to talk to you. Just talk to the Philippine government. That's it. All right. Despite the losses, More and more classroom because I have so much more time. No more orders. So much more time. So instead of putting my money in a factory, I put it into charity and nobody bothers me. I keep building more and more and more. And by the way, I have big plan for our classroom. I don't know if maybe Pamela told you, but we went to see one of the mayor of one of the cities around here, and we want to build more schools. And we're building a huge, massive school for our foundation, the Swiss Care Foundation. And since I have so much time, my wife doesn't want my money, my daughter doesn't want my money, I'm putting it here. But by the way, I love it too. I love the smile of the Filipino. We actually have built 5 schools already here in the vicinity, in Mabalaca, Bamban. No, we just started building schools maybe 3 years ago, and we made 5 already. So the scholar, 336 scholars. So building a school, but we have also a share a bread program. We have many different programs, and we have also our foundations. So the foundation, we started here 10 years who came out with 99% of all the scholars coming out, we found them a job. So as I don't want anybody to tell me that I'm a slave driver, they're not allowed to work in La Rose Noire. Not allowed to work in La Rose Noire. We find them a job outside. So I was in Australia not long ago, and I found some of our scholars in Australia. I was in Sydney. I found some. I was in Dubai. We do a lot of events around the world. In Dubai, I found 3 or 4 of our scholars. I was on a cruise ship, and I found some of our scholars. How does it make me feel? Of course, I love it. Yesterday, I went to a local bakery here. I wouldn't mention the name. And then I just buy a croissant. And one of the kids, and then I come back and I say, who's that? Oh yeah, we have a scholar in OJT on the job training over there. It's wonderful. It's lovely. Cannot, not allowed. Not allowed. Not allowed, because my customer will believe that I do that for my own, and I don't do that for my own. It's really to give them a chance, a chance in a life. I failed to mention happening. I will answer your second question with a simple word. I'm not a politician. I'm not a politician, and I should never ever get involved in politics. So,
I've been in Hong Kong for 40 years. I never go in a press publicly, and I never mention about politics. I did the same in China, and I will do the same in Philippines. I have nothing to do with the government. I love the place. I'm very, very happy to be here. I'm very happy with everybody. I have nothing against the government. That's my first question, because politically I will never get involved. It is not my home here. I wish it's my home, but I have a home in Hong Kong, and my wife is from Hong Kong, and my kids are born in Hong Kong. What's the answer for the government? There's no answer. We are not really allowed to talk to the government. If I'm going now and I want to talk to the FDA, they say, who are you? I mean, who are you? So, without Agnes, the president of the CDC, help, we would have never been able to go so far, really, truly. She came to help us. We even, maybe Pamela didn't tell you, but we went 2 years ago. To Malacanang, and met with the different agencies headed by Executive Secretary Lucas Bersamin that time. Only because Agnes and the president of the CDC helped us. But directly, we're not allowed to talk to any government. Not in Europe, not here. The paper that we have in our factory, we're 100% in compliance with everyone around the world. We're buying all the butter from France. We're buying all the flour from France. But years ago, I said, I love the Philippines. And nobody realized that Philippines has one very good thing. Do you know what it is? Chocolate. Many of you don't know, but we're using tons of cocoa from Davao. We went down to the farm in Davao. We have in our factory a cocoa garden. Why? To teach the student how chocolate is made. Many of you believe the chocolate is coming from a box called Nestle, or I don't know what, or Cocoa Berry. No, chocolate is coming from a tree and a cocoa. And you in Philippines, in South Philippines, you have thousands of tons of cocoa. We went down to Davao. We work with a farmer and we're using a lot of cocoa from the Philippines. Because you have no butter here, so we cannot use your butter. You have no flour here, we cannot use your flour. You have no vanilla, we cannot use your vanilla. But you have beautiful, smiley people that we can help. But we're using all your cocoa here for our factory. 2023, when we could really export, we were even at 3,500. But little by little, we had to decrease because the business was also, the orders were not coming in from Europe. You've been mentioning that you cannot talk to the government. Thanks for your help. Thanks for your help. And please help us to get this residual plan approved as soon as possible. And I'm sure they can. They just need to go to Europe, push the European Department de la Santé, DG Santé, and say, what else do you need? Please tell us. Any other papers? What else do you need? We need to be on the list so La Rose Noire can hire the people back. That's just what we need. And thanks them for the help. Ma'am. I hope I don't have to. Am I considering? No. I will put more of my money to charity. From the hundreds of employees dito, how many are those mostly Kapampangans or from different? Yes, mostly Kapampangans. Yeah. Okay, Mr. Boyce, yeah. Which agency is responsible for the international trade so your problem will be solved? Well, because FDA is the competent authority that was assigned by Europe, FDA should push. But right now, DFA can also help because it's already in Brussels. The papers are already in Brussels. So DFA and FDA Doon po dito sa inyo ngayong gabi.
ito ang ating prosesyon para sa ating Lanabal as celebrating the 449th anniversary ng ating Lanabal de Bacolor. So lahat po ng ating mga santo o yung ating mga imahen sa bawat barangay sumasama po sa prosesyon. Kaya we expected napakahaba ng prosesyon na to. Lahat po ng mga imahen sa bawat barangay namin nandito. Ito po ay kasama ng aming matatbay na pananampalataya sa ating Panginoon sa tulong ng ating Mama Mary. Mayor, sa tingin niyo po, ano po yung kakaiba sa ginagawa niyo compare po sa Magalang and sa Mabalacat na gumagawa rin po ng ganitong klase? Wala naman, ito ang aming matibay na paniniwala, the strong, yung aming resiliency, yung aming the faith na talagang naniniwala kami na through the intercession of Mama Mary, lahat kami ay natutulungan ng ating Panginoon. Message niyo po sa mga Bacoloreños. Patuloy po tayong manalangin na that the unity sa ating bayan, hindi lang sa ating bayan, sa buong bansa, sana magkaroon ng kapayapaan ng bawat isa. At dalangin ko po na ang lahat ng Bacoloreño, Kapampangan at ang bansang Pilipinas ay talaga magkaroon ng peaceful transition po. Nasasalamatan ko po lahat ng mga opisyales ng bayan ng Bacolor, yung Vice Mayor, yung mga konsyales ng bayan, yung mga barangay kapitan po namin, nandyan lahat, yung mga kagawad, mga SK Chairperson, mga kagawad, lahat ng Barangay Pastoral Council. Maraming salamat po dito sa pagsa-celebrate natin ng Lanabal de Bacolor, ang prosesyon natin ngayong gabi. Mas happy fiesta po, happy Lanabal. Siyempre nakikita ng mga tao, lalo na yung mga bisita natin, yung mga Bacoloreños, meron palang ganitong kultura na mga events and activities during the Lanaval festivals. So malaking tulong po para sa aming turismo. Message niyo po sa... Maraming salamat po sa lahat po ng aming mga kababayan na bumisita, nakiisa, nakisaya po sa lahat po ng aming mga nireading activities. And of course, nagpapasalamat po kami sa lahat po ng tao na tumulong para mapanatili ang peace and order po all throughout the activities of the week-long celebration of the Lanaval Festival. Maraming salamat po. Ganapan ni and mag-participate kayo po pa ne. Nano po sa palagay yung different naman ngeni kang other years? Ken panakit ko hanggang last year aluay kaming committee ne. Ening iking atabnon mi ay kaming committee. Bala mo mas masaya yan eh. Siguro pauli da rin manungkulan, lalong-lalo na yung kay kaming mayor, Eduardo Di Mandato, masipag ming mayor, po yung kaya kaming kapitan, kay Barangay San Antonio na. Maswelo kami na kaya pa mag-participate mi ngayon kay ining Lanabal naning Bacolor. Akakit mi well prepared din kay nasanting ya. Kwentan nyo kami po about kaya kayong limbon. Awen kaya kami patron apong San Antonio. Metong karen 21 barangay sing San Antonio ne. Kaya kami patron. Abalang ka aktibidad na ng kabalenan, makiabi kami ang timoneng February, piyesta ng San Guillermo, atin mo naman makanyan, kalupa na nini. So kami, tabnon mi bilang committee, naning kaya kaming barangay, Fiesta Committee, Fiesta Committee, kayang tabi naning barangay captain mi, rin kayang konsyal, barangay tanod, ang poreng pastoral. So kaming saup-saup para maging matagumpay ay pamakyabe mi kining kaniting precision makanya ning precision na ini. Makanya ning kay mi. So masaya kami, kaming taga Barangay San Antonio. Akakit mi masaya guys. So masanting kahit amo nga rin niyaluwang lugal, niyaluwang balen, nung atin la naman makanya na fiesta, masanting para kayang balen, masanting. At tipon mo rin tao, masaya. Balang biro mo, 21 barangays at ilungang kini. Poreng karelang patron. Okay. Okay, dakala salamat, CLTV 36.
Panay kong manalbe. Alberto Serrano. Na. Siyempre, tatanungin mo muna, Chef. Rolling na ba? Pwede take two. Ako po si Noel de la Cruz po. 34 years old, taga Balanga City, Bataan pa po ako. So, kaya po ako lagi nandito sa Bacolor, Pampanga is that yung special devotion sa mahal na Birhen, yun yung naging way para maging kamarero po ako. Yung kamarero po is a term for tagapangalaga ng mga imahen po sa aming parokya. And the same time, yung pag-aalaga po kasi ng santo is a way na pagmamahal natin sa Panginoon, na ang mga santo po natin ay ating pong iginagalang at nirerespeto. Kumbaga po, hindi po natin sila sinasambat or mali po kasi sinasabi na sinasamba daw. So, hindi naman. So, we venerate the saints, the saints, especially the Blessed Mother. Kahit anong title pa yan, basta ang mahal na ina, lagi nagmamahal sa atin. In my case po, this is my third time to join here in La Naval de Bacolor. Every November po yon. And also, it is my way of saying to the Lord na salamat kasi for the past 5 years sa pagiging kamarero or nag-aalaga po ako ng santo sa aming parokya, sa katedral po. Lumalabas po kami just to show to the Lord na kung gaano namin kamahal ang Panginoon kasi wala naman tayong ibang lalapitan kung di ang Panginoon. So, yung alaga kong imahen is yung ang pagkakanulo kay Jesus. Lumalabas po yon tuwing Miyerkules Santo sa aming parokya sa Balanga. Tapos, ang isa pa po ay yung alaga kong santo na San Simon. Tuwing lumalabas naman siya tuwing Holy Wednesday tsaka sa ngayon lumalabas siya Holy Wednesday tsaka Good Friday kasi dumudungaw lang kami. At the same time, pag Easter Sunday naman yon lumalabas din siya. And also kapag piyesta ng alagang santo. Meron po, meron kaming ganito sa Balanga City, Bataan. Yun naman ay yung procession, Grand Procession ni San Jose. Every March 19 po, kumbaga isa po ako dun sa nag-aasikaso na isang karo. Ang pangalan ng imahen ay Annunciation to Joseph o yung napakita ang anghel ng Panginoon kay San Jose. So kung mapapansin nyo, lagi akong dumiligid kay San Jose kasi siya ang aming patron sa aming bayan. Ay, hindi na pala kami bayan, syudad na po kami way back to year 2000. So 25 years na po kaming syudad and yung paternal protection ni San Jose sa ating lahat ay sana sumaatin at laging umaalab na pagmamahal kasi si San Jose kasi parang merciful like the Heavenly Father. Kumbaga, amain siya ng ating Panginoong Jesucristo dito sa lupa. Pero what makes it different po sa procession na ginagawa niyo sa Bataan? Sa Balanga kasi, kakaiba siya kasi first in the Philippines po kasi na makikita po ng mga tao, especially na mananampalataya at mga deboto ni San Jose, yung life-size images po ng life story ni San Jose kasama ang mahal na Birhen natin si Jesus from Annunciation. Tapos kasama din po yung iba't ibang titles ni San Jose sa aming parokya. And also meron din kasing litanya ni San Jose. Kumbaga, I think sa ngayon nasa 15 titles po. Tapos naman, dalawa lang kasi yung procession namin sa aming parish. So recently kasi, yun lang yung nilalahukan ng mga tao. And also Holy Week procession, dati 8 lang kami. Ngayon, so far, nung na-add yung alaga naming imahe na yung ipinagkalulong Kristo o yung latration at yung si San Simon, yung faith ng mga tao, makikita mo na lang sila, they are hurling in the caro, they are praying for themselves kasi we need prayers po talaga, madam. Ang pangalan ko po ay Gabriel Pascual. Then yung tawag po sa amin ay Knights po or mga nagsisilbi po sa simbahan, ganun po. Ilang taon mo na itong ginagawa and bakit mo siya palaging ginagawa din? 3 years ko na po siyang ginagawa din. Ginagawa ko po siya dahil po para na rin po mapalapit sa Diyos. Then para po mabawasan mga kasalanan ko. Yun lang po. Sa tingin mo, gaano kahalaga yung meron kayong ganito na celebration? Sobrang halaga kasi once a year lang po kasi ito Then ini-enjoy na po namin. So bata ka pa lang, gusto mo na talaga mag-serve? Oo po.
Kasi po nung bata po ako, kalat-kalat lang po kasi kami noon nung bata po kami. Tapos nung binuo po yung serve namin doon, sa simbahan po, Conception po, then sumali na po ako noon. Ano naman masasabi mo sa experience mo? Masaya naman po and may nakakaaway din po minsan dahil po sa yung busitan po gano'n. Pero sobrang saya din po mag-serve. Dami pong magiging tropa sa simbahan po. Then may matututunan din po galing sa Diyos. Yun lang po. Malwati na pong panahon na gagawan ni Nick. Nano po yung something na asabi yun na different? Kasi po, dangalwa din pong bayan kaya Pampanga gagawan na rin. Actually, this is my first time nga na ako witness ko sa Paris first year. Kasi may assign ko pa kini last May, ne? Mga almost 6 months ko pa kini pero dakan ko witness masanting kini, ne? Muna itang kasalpantayanan da rin tao. Kaya ngayon sa ining piyesta ngayon Lanabal, King Pilipinas at lula mo ring maglanabal talagang. Kahit ang Quezon City, Manila, Malina, Santo Rosario de Lanabal, di nga luwa, Santo Rosario Lamo. At lula mo na ang ating lanabal. Nanoy pa itang metong. Outside Metro Manila is Angeles sa Holy Rosary Lanabal. At itang Santo Rosario de Lanabal de Bacolor. Anya, kini mo yan, kan kamuntang kay at lula mo, mabilo ka Pilipinas. Anya, may itong yang kay ito, para ka rin tao bakulod, na itang pagmaragul, mo talang pagmaragul, itang kasalpantayanan, king apong ginawa, itang devotion, king Indong Virgen Maria. Kakakit ko naman ini, ka rin tao kaya What natin tan devotion kang King Indong Maria, ang kahita mo. Lalo tamang ipalapit kang Jesus uling Mama Mary doesn't point to herself but daralan ni Jesus, the Savior of the world. Nano po yung importansya na atin niya pong makanining metong lugar? Ay, siyempre, maragol importansya. Uling kasalpantayanan tamo, yapening katamong kai. Panibatanan ng sikanan tamo, panibatanan ng hope tamo. Kasi yung kasalpantayanan tamo, yapen king apong Ginoo. Ading saints, number 1, ni Mama Mary, itang mag-intercede na rin para kay katamo, para milapit tamo king apong Ginoo. O nga lang yung apong Ginoo king biyatamo, nga tamong kasalpantayanan, nanuhing ulaganan ng biyatamo. Ale? O. First time niya po kanya na-experience. Makana niya po i-describe yung experience na ningating na pong makanya na limbon procession. Actually, agyano ka rin parokya kasi ako matuwa na akong pari. Dakal no rin parokya, no ka rin komedisino. Pare-parehas. Tingkay, kasalpantayan Kapampangan, limbon, makasentruya yung kasalpantayanan, king misa, Holy Eucharist, pisamban pa mo. Makanyan. Yan o ka rin nating makanyan. Talagang mabing kasalpantayan po ang kakakit mo yung makanyan. Hanapin ako masaya at yan o ka rin kumunta. Ano po nga sabi yung karen tao na patuloy yung karelang devotion? Siyempre, matula at encourage na any devotion will be translated into kahit ang tunay pa magbayo. Itang king biye, Kristiyano, ating masabal, malinis sa pamibye-bye, lalong-lalo na yung panahon tamo, itang corruption, kaya makanya. Patsyanong ating kan talagang devotion, itang dapat straight ka, malinis yung biye mo. That's it. Sir, how important it is po para sa mga Bacoloreño and sa tourism especially? Well, una-una ang Piyestang Lanabal is a sort of reunion ng mga Bacoloreños. If you will see, all 21 barangays nagpa-participate
sa ating Lanabal procession. They are bringing in their respective patron, ano? And pangalawa, aside from the rich history and culture of Bacolor, we are also promoting faith tourism. Kung mapapansin mo, yung mga pumupunta sa Lanabal Fiesta natin, hindi lang taga Bacolor, but people coming from other parts of Pampanga, and some of them are even coming from Manila. Any message po para karang Bacoloreño, especially Dakalapu anak Kenny? Dakala salamat ka rin kabalyan tamo na papalto tamo makanano katibing kasalpantayanan tamo. We have all the reasons to be thankful. Si Dinuwari misip o ining Bacolora melahar. Di ba? Pilang banoy milabas pero lawen mungeni. Den tao mi balik la. They are more resilient and they are more grateful than ever before. What makes it different, sir? Kasi po, maglimbon na naman din kayong magalang, mabalakad. So, Kenny po na niya po yung difference no? Or mga na niya po naging unique? Well, mumuning Lubenas tamo, binyayan tayo. We all know for a fact that Lubenas, yan yung origin na ng Demiyayalwang Lantern Festival Samu. So it all started in Bacolor. At pangalawa, King Bacolod, in procession, it's very meaningful at saka very solemn. I think yan pinaka-importante ito. At saka kaming taga Bacolod, talagang malalam yung kasalpatayan ng tamo. Ayun naman po gawang competition. Ay, alimya po, ala pong competition. Basta kini papalto tamo, ikikatamong kasalpantayan ng kingapong Gino, king kapamilatan ng ikikatamong malugod, a patroness, Our Lady of the Most Holy Rosary. First, sir, bakit po youth yung humahawak ng mga lanterns natin? Unang-una, meron tayong collaboration with Dabsu. So through Dabsu, nirevive natin yung old Lubenas tradition sa Bacolor. Kaya sila ngayon ang nagpo-portray ng unang Lubenas. Ito'y ginagawa dati dahil lang November, tag-ulan pa. Nung unang panahon, parating namamatay yung mga kandila. So yung mga Bacoloreños, gumawa sila ng parol, nilagyan nila ng kandila sa loob. At ito, iniilawan nila yung imahe ng Birhen at yung dinaraanan ng prosesyon. That's what Lubenas is all about. At nung nagpasko, dinala nila sa mismong simbahan, doon sa umpisa nung tinatawag nating simbang gabi. So ngayon, nirevive natin, ito na yung ating pang-apat na taon that we have the Lubenas in Bacolor. This is the original Lubenas. Sir, let's talk about the shapes and the colors po ng ating mga lantern. Ano pong inspiration niya? Well, ito yung mga traditional na Bacolod lanterns. Yung mga talagang lantern ng Bacolor is made of dati papel de hapon. Hindi sila ginagamitan ng mga electrical instruments, hindi kumukuti-kutitap. They are plain and simple paper lanterns. So ito yung mga authentic na parol Kapampangan, yung mga parol Bacolod. Tingin niyo po, sir, ano po yung pinagkaiba ng Lubenas dito sa Lubenas ng Magalang and Mabalacan? Well, alam mo sa kanila, maganda naman, marami yung mga nagpa-participate. Pero di naman kami nagpaparamihan. Kasi dahil nung umpisa ng Lubenas sa Bacolor, ang alam ko Lubenas dyan, 13 lang. Sinisimbolo niya yung 12 Apostoles ni Cristo at yung pang 13, yung cross, yung kay Jesus Christ. Ewan ko lang kung may cross ngayon. Pero dapat 13 yan. Yun yung original na Lubenas. Ngayon dumami na. And we do appreciate na yung Lubenas kahit sa ibang bayan ay ginagawa. But what I really, yung pinasasalamatan ko sa mga ibang naglulubenas, they do acknowledge the fact na yung Lubenas, it all started in the town of Bacolor. And that we are very thankful. Kaya ngayon binubuhayan natin ulit.